natin. Ayan. Aji, ngayon lang ulit tayo nakagawa ng content, kaya God bless po sa inyo lahat. Unahan ko lang ng shoutout pala doon kasi piyesta ngayon, happy piyesta pala sa Silang. Shoutout sa lahat ng subscriber ko, sa lahat ng kaibigan ko dito sa Silang, and lapit on the way. And shoutout din pala kay Samuel, saka kay Arian, yung bata dito pumunta niya sa bahay. And sino pa ba? Sa anak ni Jazz, ito yung video. Hindi na pwede pa shout out, idol kita. Yan, maraming salamat. Alam niyo, pag mga bata talaga yung mangingi ng pabor sa atin, ang gaan sa loob natin mga Aji. Kaya ito, ang content ko ngayon mga Aji, papaita ko sa inyo yung mga paborito kong gagamba. Ito, tignan nyo, harapin ko baby. Baka mailaro ko sa kanila kadagit pa sa linggo, papaita ko lang ngayon. Ito yung mga paborito nating lines ng gagamba. Yan. Ito mga Aji, medyo hapon-hapon na. Ito brown na medyo makunat-kunat. Ito naman halos ganun lang din pero may kapayatan lang siya, may kanipisan. Tapos ito siguro ang pinapaborito ko dyan, itong dalawa. Pero mga laruan ko kasi mga Aji, alam naman ng mga nakakilala sa akin yan, off color laruan ko. Ito, and may nahalong isang tigre na medyo may pagkadilaw kasi gusto ko yung paa, medyo pula. Tapos nandito pa rin naman yung mga malalaki natin. Abangan nyo sa dulo ng video na to, paglalabanin ko tong malaki. Itong tigreng itim na to. Ito akin to mga G, ito yung legendary jumbo natin. Dumali ng dalawang salmon, marami na rin jumbo kinana to. Ito tinalo niya to mga G, pero pinatapang ko. And ngayon pagtatapating ko yung dalawa sa dulo ng video. Abangan nyo mga G. Okay, ito labas natin muna to pa isa-isa. Ito yung una, lalabas muna natin. Yan yung gano'ng kakunat yung paa niya at paano siya gumalaw mga Aji. Tingnan natin. Yan, ewan ko lang kung game na to bukas. Ito siya kumalaw na. Yan, may kabigatan na. Subukan ko to, 2 days conditioning, pang 3 days na bukas, kanila kadagit. Subukan natin. Sa mga kapwa vlogger ko pala, God bless sa inyong lahat. And see you bukas. Lalaro na naman tayo. Ito. And lawas natin itong isa naman. Halos magkakamukha itong mga ditong dalawa na to. Ito at ito. Medyo mas magulang lang yung paa nito. Mas matanda yung paa kasi medyo itim. Ito naman mapusyaw. Yun lang naman ang ano ko dito, medyo mapusyaw yung paa. Pero paborito naman natin yung ayoy, mantik kagatin. Ito yung galawan mga Aji, tignan nyo na lang yung galawan ng gagamba. Ito ang galawan ng gagamba. Yan. Ay, sige sir, sige sir. Yan. Oh. May dumaan kasi mga Aji, pakita mga baby. Yung mga officer dito sa village ka mga yan. Red parade. Kaya natin ito mga Aji. Ang hirap bumalik dali. Gabising ng diwa hapon na kasi. Gising diwa ng gagamba. Balik ko lang to. And siguro labas natin lahat mga Aji para makita nyo naman. Tapos abangan nyo yung lalaro kami. Pupunta naman kami ngayon kanila kasapot, kadagit, gagambols, kabols mga Aji. Sila naman gagawin namin ngayon. Ito yung paborito ko mga Aji. Lapit ka baby. Paborito ko sa lalagyan na to. Ito yung pangatlong ilalabas natin. Ewan ko ba't
Basta alam niyo naman na dati niyo pa napapanood yun yung mga video ko. Pulahan or orange. Ito mga adyo, gaano kabigat yung gagamba. Sana maitapat ko to ng maayos mga adyo. Gusto ko sanang bultuhin to, pero baka kasi hirap lang din labanan pag bulto na. Mas okay yung ganito. Kasi nangyayari talaga mga adyo, pag bulto gagamba mo, hindi ka tatapatan ng patas. Talaga mas mahaba yung galamay nila. Yan, balik ka dyan. Tapos ito halos kamukha lang nun, pero yung paa nito mas mahaba. Mas mahaba to, saka mas makunat to. Mas mahabang mas makunat mga ali. Ito siya. Ito siya mga ali. Abangan nyo sana yung laro namin mga ali. Enjoy natin. Okay, balik na natin to. Huli natin ilalabas is yung tigre. Ito mga ali. Tigreng mapusyaw, pero yung paa niya kasi ano, medyo mapula-pula. Saka yung gagamba kasi na to, torsado mga adi. Ayan o, napakalakas ng gagamba. Ganun lang naman tayo mag-select mga adi. Basta malakas ang gagamba, kahit di naman ganun yung itsura. Ayan. Ito siya. Ito yung iba-vlog natin. Ayan. Panlalaro natin sa kanila. Tapos ngayon mga adji, maglalaban na tayo ng gagamba. Yun, ito mga adji, lapit konti baby. Itong mga gagamba na to, ang lalaki na ito mga adji kasi bulto na to sila. Yun, lumabas na siya. Yun, lumabas na siya mga adji. Kasi matanda na eh. Alangan ako ilaban kanila kadagit to. Sa mga kapwa ko vlogger kasi matanda na siya. Pero ako na mismo nagsasabi sa inyo mga adji, kung hindi tatalon tong kulay brown na to, magandang laban siya. Kasi yung una nagtapat sila ito sa ato, una nagtapat to mga adji sa atong itim na tigre na to, talo po ito. Gagamba ng subscriber ko to, si Gagam J. Plano ko sana dito is pagbalik niya tatapat ko sa kanya. Kaso hindi pa makakabalik si Gagam J natin, and naabutan na tayo ng palaro naman nila kasapot. Titignan natin. Kaya ito na. Ito na yung lalaban natin. Ito. Ito naman mga adji, nakagat-ngagat na ng kamay ito. Sa tanda mga adji, sa gutom. Hindi pala siya masyadong gutom mga adji. Sa sobrang takam na to, nakagat na ng kamay ko lagi to. Kung tutuusin, pwede pa to siyang ilaban sa mga mabibilis na gagamba. Pero dahil mabibigat yung kalaban natin, and wala pa akong sariling content na ilalabas ko na patungkol sa paglalaban ng gagamba, ngayon paglalabanin natin. Pili kayo mga adji, itong legendary natin na tigreng itim na to, or dito ay sa brown. Pumili kayo mga adja. Ito may pagkabutsog na, ito talaga bulto talaga, medyo kaana ito. Pero pili kayo mga adji kung saan. Pili na kayo, umpisahan ko na, and sana mag-enjoy pa rin kayo, and yun, mabigay ko para sa inyo yung mga expect ng laban. Okay game, lagay na natin to mga adji. Zoom mo konti baby, pa nagkasakmalan baby. Ako mga adji, pipiliin ko dito pa rin ako sa itim, pero hindi natin masasabi kasi kinondisyon ko na to mga adji. Hindi na to kondisyon nung subscriber natin, ako na nagkondisyon yan. Ayan, padanin na natin motor, mga adji. At may motor. Okay, laro natin. Game. Ito mga adji, patayan talaga to. Ayun, game. Ay, walang iya. Laglag pa rin mga adji. Hindi nyo kaya sa paypayan tong itim. Masyadong mabigat. Lagyan mo natin dito. Mabigat pa rin pala talaga to mga adji. Hindi niya kaya. Yung bulto niya iba. Oh. Harap. Akala ko dahil kondisyon ko na to, kakayanin. Iba na kasi to mga adji. Hindi walang alinlangan to kung pumiga eh. Wala oh, kumatalon pa rin pala. Pag may phobia na kasi yung gagamba, may phobia talaga eh.
sasakmal siya oh. Pero wala mga kaji, kita niyo yung gagamba. Hindi niya talaga kaya. May phobia na kasi to, tinalo na neto. At siya pa rin yung tumalo dito mga kaji. Yan oh, wala. Umalag siya nung unang sakmal mga kaji. Pero siguro naalala niya, sa alaw. Ito yung nakalabang ko dati. Umanga nga siya mga kaji oh. Wala talaga. Hindi kaya mga kaji, ibang person nito. Siguro gusto niya talagang lumaro bukas. Baka hayaan ko to mga kaji, laro ko. Kung may luma silang malalaking gagamba. Iba pa rin kumana mga kaji. Siguro maglabas ako ng isang gagamba. Nasa loob pala. Sayang. Nasa loob mga kaji. Kasi may na-audition ako dito. Kaso nasa loob. So sanang pagtapatin. Pero ito siya mga kaji. Hindi talaga niya kaya. Yan o, ang ganda ng ito yung mga baby, paano maglakad do. Ito yung mga baby, zoom mo. Ang ganda mga kaji, ng kulay brown na yan o. Lakad bangaw sa lakad bangaw mga kaji. Pero wala talo talaga mga kaji, may phobia na yung gagamba na yan. And yun lang mga kaji, sana abangan nyo, may laro kami bukas ang Lakadagit. Enjoyin po nating lahat and God bless po.